The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner, at live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon sa iyo, partner, at syempre magandang hapon po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, sa Channel 46 sa GMA for the Box, sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. At tuloy-tuloy lang mga kaaksyon ang pagtulong para sa ating mga masugid na taga-subaybay. Maaari kayong makatanggap ng 1,000 piso na handog pa rin sa inyo ng ating programa at ni Congressman Saldico. Sundin lamang ang naka-flash na mechanic sa inyong screens ngayon at baka kayo na ang aming susunod na matawagan mamaya lamang. I-follow ang aming mga social media accounts, YouTube at TikTok. Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kailangan din i-share ang aming live at video uploaded at siguraduhin na nakapublic ang inyong account. At mag-iwan din ng comment at reaksyon sa aming live at video uploaded kasama ang hashtag Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Ano yun, Be? Yung binubulong mo? Dyan. Okay. Samantala, mga kaibigan, pamilya ng namayapang hotel driver sa Qatar na humingi ng tulong na mapauwi ang mga labi ng kanilang kaanak sa Pilipinas. Para sa ating tabang legal mula sa Quezon City, makakausap natin si Katrina, ang asawa ni Romel. Katrina, magandang hapon. Magandang hapon po. Una, nakikiramay kami sa pagpanaw ng iyong mister. Salamat po. Salamat po. Ano raw ho ba ang ikinamatay o dahilan ng pagkamatay ng inyong mister? Kasi po, una po, magandang hapon po sa lahat. At hindi, ang ano lang po sa akin, nagbabalita lang po sa akin ay yung mga naging kasama niya po o kasama niya po sa trabaho. At sa same time kasama niya sa bahay. So, ang sabi po ay hindi na po kasi talaga nagising. Okay. So, kailan pa ho nangyari itong pagkamatay ng inyong mister? Natanggap ko po yung tawag mula sa mga kaibigan niya, Lunes po ng umaga. Lunes ng umaga sa atin. Itong Lunes po na nakalipas pa lamang? Opo, opo. So, nalaman niyo po sa pamamagitan ng mga kasama niyang Pinoy din sa Qatar? Opo, yung kasama din po niya sa kanilang bahay. Okay. Saan po siya natagpuan? Nasa kama po. Okay. Ang alam po kasi nila ay tulog lang kasi yung oras na yon, ano po siya kumbaga off niya po yun. So ang alam po nila ay tulog lang. Okay. Kaya hindi nila akalain na yun nga, wala na siya. Okay. Ano ho bang trabaho ng mister niyo sa Qatar? Sa ano po siya, sa Hotel Valley Parker. Okay. So, ngayon po, sa mga panahong ito, nasaan na po yung labi ng mister niyo? According po ito sabi niya pa rin po sa bahay, talaga ako nakakuha ng balita. Parang procedure po dun sa Qatar, pagka ganon, ay kinuha po ng ng yung police po, Qatar police, Okay. para po maimbestigahan kung anong nangyari. So, yun po yung nangyari. Okay. So, ngayon po, isa po siyang morgue sa isang hospital sa Doha. So, yan po yung huling impormasyon na ipinarating sa inyo na nasa morgue po yung labi ng inyong mister? Opo, sir. Okay. Ma'am Katrina, magandang hapon po. Magandang hapon po, ma'am. Opo. Ma'am, matanong lang po namin, ilang taon na po bang nagtatrabaho itong si mister mo, itong si Romel, sa bansang Qatar po? Mag-aano na po, kulang-kulang na po na magsasampung taon. So magsasampung taon, matagal-tagal din po ano. Kailan po siya huling nakapagbakasyon dito po sa Pilipinas? Nito pong 2022, nung medyo maluwag na po dahil di ba po nag-pandemic. So, nagkaroon po siya ng pagkakataon na makauwi po dito sa Pilipinas noong mga bandang May po of 2022. Opo. So, bago po na nalaman yung patay na si Mister, bago pa po ito mawala, kailan mo po siya huling nakausap?
So, kung nabalitaan ko po yung Lunes ng umaga sa atin, nakausap ko pa po siya ng Linggo po, ng lunch, mga lunchtime po, Linggo ng lunchtime, oras po dito sa atin. Opo, wala naman po siyang nababanggit na meron po siyang ibang nararamdaman, meron po siyang iniindang sakit, wala naman po ganon. Wala po. Gawa po nung Sabado, nitong nakaraang Sabado, first communion po kasi nung anak namin. So, nagpicture po ako, nag-video po ako, tapos pinadala ko sa kanya, masaya-masaya po siya noon. Kasi, syempre po, nag-isa lang po kasi. Kaya, masaya-masaya po siya. Tsaka pag yan po may nararamdaman, yan lang ang pinagsasabi. Opo. So talagang nabigla po kayo sa pangyayari, nanay? Totoo po yan. Kasi, siguro okay pa yan. Nagkausap pa kami, tapos umaga ng Lunes sa atin, biglang gano'n na yung matatanggap ko pong tawag. Opo. Nay, ilan po yung anak nyo ni Mister? Isa lang po, babae, 11 na po, 11 years old. Opo, so bata pa. Ano po? Kumusta po sila ngayon, Nay? Kumusta po itong anak nyo ngayon pong nalaman niya na yung tatay niya po ay wala na po? Naiyak po nang naiyak kasi sila talaga po close sila. At saka dahil nga po, di ba may mga video call naman ngayon, ganyan, pwedeng mag-message. So, ang communication po nila, hindi po talaga nawawala. Talagang tuwing umuwi yan, talagang silang dalawa nagbabanding. Opo. Eto po bang si Mister ay isang mabuting ama sa kanya pong anak? Opo. Kasi na ako kaya, opo, napakabuti po. Opo. Kung meron po kayo, nanay, na namimiss po kay Mister, ano-ano po ito, Nay? Ano po? Kung meron po kayong namimiss kay Mister, ano po yung pinaka hindi nyo po makakalimutan sa kanya? Kasi napakabait po yan. Kahit po tanungin niya sa mga kaibigan niya doon sa Qatar, kahit po din sa tahimik lang po yan, saka po magaling makisama. At saka masayahin lang po kasi yan eh. Basta pag nandito po siya talaga kasi yun, syempre binira lang din naman po makapagpakasyon at saglit lang naman. So talaga pong sinusulit niya na makasama po kami, at saka lalo-lalo na po yung anak niya. Opo. Nay, nung nalaman po ito ng agency niya, ano po ba yung sabi ng agency? Sa totoo lang po, wala pa ho sa akin nakikipag-ugnayan sa local agency niya, yung tito po. Ang nakipag-ugnayan lang po sa akin, yung employer niya po doon po sa Qatar. Opo. Opo. Nay, nababanggit niyo po nung last po kayong nag-usap ni Mister, wala po siyang nabanggit na meron po siyang karamdaman. Ang ikinamatay ni Mister ay atake po sa puso, tama po? Kasi po ganito, dahil wala naman po sa akin sinasabi pa yung kung ano na naging resulta ng police report po doon. Ako po nagbabase lang kung ano po yung mga parang kumbaga pinaniniwalaan ng mga kasamahan niya. Parang ganun lang po. Kasi sana kung may police report at nasabihan ako kung talagang ganun, kaso wala po eh. Opo. Ma'am, nung nandito po si Mister, lagi niyo po siya, syempre kasama niyo po siya, katabi niyo po siya matulog. Wala po ba kayong nakikitang sintomas na meron po itong sakit sa puso or meron po siyang iniinda na karamdaman? Ano po kasi siya, meron po siya talagang maintenance for high blood. Ang gamot niya pong iniinom may amlodipine. Tapos meron din po, pero manageable po yun lahat kasi ano na ho yun sa kanya, kumbaga parang 6 to 7 years na eh. Opo. So, ibig sabihin po, dahil merong maintenance si Mister, so meron po talaga siyang iniindang sakit, nanay? Opo. Kung ang babasihan ho yun doon sa Hindi pa po maiuwi dito sa Pilipinas, ng Pilipinas ang Mister po ninyo? Opo, ma'am. Yun po talaga nakikiusap. Lalo-lalo na po sa inyo sa programa niyo na sana matulungan kami. Kasi sa ngayon, ang gusto ko lang talaga ay maiuwi para naman nabigyan ng magandang. Natin ang inyo pong asawa dito sa Pilipinas. Saan po ito iuuwi? Diyan po ba sa bahay ninyo, nanay?
ah, kung gusto ko po sana kung saan po yung kanyang kung saan po siya kinalakihan niya po, dyan din po talaga sa Bicol. Opo. So dito po sa Bicol, ang kagustuhan po ninyong maiuwi si So, Mister. taga Bicol pala po itong mister po ninyo. Particular saan po Opo, dito sir, sa Bicol po, ma'am? Taga-Goa po. Goa, Camarines Sur. Opo. Taga-bayan ng Goa, Camarines Sur, partido area, no? Okay. Sa kasalukuyan po, Nanay, sinisikap po namin na makausap natin yung ating mga opisyal sa DMW at saka sa OWA para naman matugunan itong inilapit nyo. Kasi sabi nyo nga ho, kayo lang dalawa ng anak nyo, nahihirapan pa kayo ngayong kumilos or So kailangan ng kapwa Pilipino para maihatid dito sa Pilipinas. mag-aasikaso. Oo. Ma'am, matanong nga po namin ulit. Ang iniisip ko po kasi, dahil nga po yung mga kasama niya, dahil po sila mahihirapan, hindi po ba? Okay. Opo. Okay. Kasi po, yung mga kaibigan niya, may mga trabaho din naman ho yun. At para hindi ho ba, parang kailangan mas responsibilidad po yun ng kumpanya at ng employer niya dito. Okay. Nanay, makinig ho kayo, Nanay Katrina, kasi nasa kabilang linya ho, si Ginoong Bernard John Bonet ng OWA Region 5. Makakausap natin ngayon. Sir, magandang hapon po. Opo, good afternoon po sir and magandang hapon po sa lahat ng nakikinig po sa Tamang Oras. Opo. Ito po, kausap namin sa kabilang linya si Mrs. Katrina, yung pong may bahay ng OFW nating kababayan na taga Goa, Camarines Sur, na namatay po doon sa pinagtatrabahuhan niya sa Qatar. At ang nais na po nitong pamilya, ng Mrs. at ng anak niya, nag-iisang anak, ay makauwi na po yung bangkay ng kanyang mister. Ang problema lang po hindi pa sa kanila kumukontak or tumatawag man lang yung kanilang local agency. Yun namang HR ng hotel na pinagtatrabaho ng kanyang mister, Jordanian, hindi At sila hindi masyadong magkaintindihan. magkaintindihan. Pero yung katrabaho naman ng mister nagsasabi na okay nang makauwi, kaya lang ang kailangan daw ay so ng pagpapauwi ng bangkay ng mga kababayan nating nasa ibang bansa. Pwede ba yan na yung bangkay lang ang ipadala o kailangan talaga may sasama o may susundo? Actually, hindi naman required na may Pilipinong kasama yung human remains Opo. na pag-uwi. Yung una siguro po na dapat gawin is yung employer makipagbigay ugnayan sa embassy. So, kailangan pong pumunta ng employer doon sa Doha, Qatar para i-report yung pagkamatay ng ating kababayan. Okay. Opo. Tapos po, syempre may what do you call this? May procedures din po ang kada host government sa pagpapauwi. Romel Kalingan. Ano po? Tama po ba? Romel Kalingan? Opo. Marshall po yung middle name. Nanay Katrina, yun ho ba yung kumpletong pangalan ng mister nyo? Romel po ninyo? Romel Marshall Kalingan po. Ayun, Kalingan. tama. Opo. Sir Bernard, Romel Marshall Kalingan. Romel Marshall Kalingan. Hindi pa naman ito nare-report sa aming e-care system, so mukhang hindi pa nakakapag-report si tawag nito, si what do you call this, si employer. Sa embassy. Ano po? Opo. Sir Bernard, magandang Hindi hapon. pa siguro po umuusad yung papers ni Mr. Kalingan. Ano po? Apo. Kailangan po kasing ma-clear muna po yan sa immigration bago maisakay ng eroplano. Hindi naman po kasi pagka namatay si worker remains. So, Sir Romel, ganito, Ano po na? Yung pag-clear, yung host government po kasi may process po yan na nire-require bago mapauwi ang mga expatriates, including yung mga human remains. Opo. Ang isang factor din po minsan, yung pagbubuk ng flight. Kasi hindi naman po lahat ng aeroplano can accommodate yung human remains. May mga ilang airlines na hindi kayang magkarga human remains. Apo. Sir Bernard, matanong ko lang po, Sir Bernard, kasi since wala na po itong agency na worker, so hindi na po makakapag-communicate or makahingi ng tulong ito pong pamilya dito po sa local agency at sa foreign agency. So, maaari po ba para po magkaroon po ng katahimikan or klarado pong pag-iisip itong pamilya,
Kayo na po ba mismo yung dedirekta po sa employer para po magkaroon po ng proseso ito pong pagpapauwi ng labi po ni Mr. ni Mrs.? Pwede naman po ma'am na si NOK, si family, makipagbigay ugnayan sa pinakamalapit na OWA office, and yung OWA po ang doon sa abroad, sa migrant workers office, yung dating polo na tinatawag natin, para po ma-fast track ma-fast track po ito, para what do you call this, ma-call yung attention ng employer just in case employer ay hindi nagpupunta doon sa Siguro embassy. sir, I suggest, napapatulungan na lang na talaga natin sa inyo sa OWA. Opo, yun nga Kasi po. nahihirapan niyo itong si Mrs. kasi... Nasaan po ngayon si nasaan po ngayon si Mrs.? Yung Mrs.? si NOK? Nasa Quezon City po. Kung nasa Quezon City po si ma'am, pwede po siyang lumapit sa OWA Central Office or sa OWA NCR. Ano po? Opo. Para po makapag-present po siya ng proof of relationship, and para po ma-assist na po. Opo, ganito na lang po Sir Bernard, idudulog na lang po namin ito pong kahilingan or ito pong hinihinging tulong ni Mrs. sa opisina po doon sa Central Office Okay. para naman po ay Opo. ma-fast track ito Para pong po kanilang hinihinging matawagan tulong. po natin. Mas maganda po siguro kung personally pupunta yung asawa ni... Muna namin yung Central Office para mayroon ng appointment Opo, si para Mrs. ma-coordinate po namin Sir Opo. Bernard. Maraming salamat Opo. po Sir Bernard John Bonnet. Po. Condolence po kay naiwan pong asawa, and pasensya na po kung nire-require po natin mag-report sa office kasi medyo sensitive po kasi itong case. Hindi rin po kasi confirmed pa Wala na pa. lumalabas. Ayun, opo. Mahirap na po kasi na actionan po natin tapos biglang what do you call this, hindi naman pala confirmed na namatay. Baka malagay po tayo sa alanganin. Opo. Yung paglapit nyo po sa amin ay ibabalik din po namin yung tiwala na kami po ay makakatulong po sa inyo, nanay. At hindi po namin kayo pababayaan. Isang salamat po. Opo. Panghawakan niyo po yan, Mrs., na makakauwi po si Mr. sa lalong mas madaling panahon. Basta po okay na po ang kanyang mga dokumento pauwi po dito sa Pilipinas. Samantala mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, gamutan ng isang lalaking tinubuan ng bukol sa mukha ating tutugunan. At para naman sa ating mga masugid na taga-subaybay, abangan nyo lamang mamaya dahil bago matapos ang aming programa ay pipili muli kami ng isa sa inyo na mabibigyan ng 1,000 piso mula pa rin sa ating programa at kay Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Ako lang nining tabang para Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na Iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaksyon ang Ako Bicol Tabang, ora mismo. Eto partner, isang ama mula pa sa Masbate nananawagan ng tulong sa ating programa matapos mabiyak ang bukol na tumubo sa kanyang mukha. Kasama natin ngayon si Marina Bueta, ang asawa ni Joseph Bueta. Magandang hapon po, nanay. Opo. Nabiyak yung... Teka, partner, yun nga. Medyo nagulat ako doon sa sinabi mo. Nabiyak ang bukol or pumutok. Opo. Pumutok yung bukol sa kanyang mukha. Opo, ma'am. Bakit? Ano pong klaseng bukol po ito, nay? Parang galing tigyawat lang yun, ma'am. Tagyawat, nagsimula lang sa maliit na tagyawat. Opo. Tapos, ano po yung, bakit po bumukol lang ganun? Lumaki po ba ito? Namaga? Ano po? Namaga po at dumugo na. Gaano kalaki po ito, nanay, na pinag-uusapan natin na bukol na ito? Malaki. Paano Lumaki po, nanay? na. Ano nga po? So, ganyan. Opo. Yung maliit na tagyawat, lumaki ng ganyan. Opo. Opo. Tapos, pumutok na. Pumutok po. Parang pigsa lang, nay, na pumutok. Opo. Bimiak. After po nung bumuka po yan at pumutok, bumuka. Yun, hindi na lang naman dyan sa BRT. Tapos, na ano man siya, tumutuyo na. Opo. Nung bumiyak po ito, nanay, bumuka, ano po yung lumabas po doon sa bukol na yon? Dugo saka may uod. Dugo, uod. Opo, mga maraming uod na lumabas. Oh, so... Nabubulok na. Opo, parang bulok na. Nadala niyo po ito sa doktor? Opo, dinala ano po yung namin. sabi ng doktor na dito? Maraming dugo yung lumabas, may kasamang uod. Opo. Bakit po, nanay, gaano katagal na po ba itong bukol sa mukha ni mister? Ano na, kaya napansin ko, 2007 pa po, ma'am. Oh, matagal na. 2007. So, hindi niyo po kaagad napakitingnan sa doktor? Hinayaan niyo lang po? Periras. Opo. Pag ganyan kasing may uod, partner, ibig sabihin, dati na po siyang may sugat. Opo, nasugat Ayan, partner, na dyan. Ayan. Ayan yung mister niya, nung may Opo. bukol. Saan parte dito? Sa kanan. Sa kanan, parte. Opo. Oo. So parang kinakain na po yung laman niya Opo. dahil dito sa Parang sugat niya gumulok po, na. ano? Oo. So ito ba, matanong ko lang, nag-umpisa pimples lang? Opo, parang Tapos pimples natiris po. niya? Opo, nakamot Na-infection niya. siguro pa na Or parang yung mga whiteheads, partner, or blackheads, mahilig bagay yung mga tao, partner, yung Hindi, may mga tao kasi, partner, na masugatan lang ng konti oo, or mga binabakbak kwan lang, medyo or- mabilis silang kwan. Mhm. Mamaga. Opo. So, inakala niyo po na pimples lang ito. Opo, kasi hindi naman yan biglang nangitim siya, yung umitim bigla na Opo. napansin niya. Yung pimples na yun, akala niya ay pimples talaga, Ang akala niya po ay Inalis- nunal. parang nunal. Niya, Pero masakit daw ho ba yun o kumikirot? kumikirot Uy, daw. kasi may uun, partner. Oo. So, kinakamot niya po. Po, pinakamot niya. Oo.
Kasi marami din tayo nakikita, partner, di ba, na mostly meron talagang mga ganyan nagkaroon ng cancer sa mukha, pero talagang nagsimula lang ito sa maliit na parang nunal or Kaya kung pimples. minsan wag nating mamaliitin yung maliit. Oo. Kaya wag mo akong mamalitin, Hindi kita partner. minamaliit, Okay, partner. okay. Opo. So, nanay, lumapit po kayo dito sa aming programa. Ano po yung kailangan po ni tatay? Kasi po, ma'am, humihingi lang ako ng tulong para sa ikikemotherapy siya uli. At CT Mister scan. nyo. Nag-aararo lang po, Pero magsasaka. nung may bukol na siya, nakakapag-araro pa ba siya? Opo, pinipilit lang po niya sa sa palayan. Yung pagkaputok po, pagkabiyak ng bukol, ano yun, aksidente rin o... Kusa po- na lang, no? Kusa lang po. Sa sobra na init sa pag-spray ng palay. Okay. Kayo hubay may mga anak? Mayroon po dalawa lang. Dalawa. Mga malalaki na huba? Mga malaki na po, sir. Okay. So, ito pong pinagdaanan nyo, paano nyo po natustusan? Saan po kayo kumukuha ng pampagamot at panggastos-gastos sa pamilya? Naghingi lang po ako ng tulong sa mga pamangkin ko. Binibigyan man kami. Sa mga kaibigan ko po, mga kapamilya. Opo. Nanay, si Tatay Joseph ay, siyempre, dating walang ganyan. Abli na po ba siya? Palaging mainit yung ulo? Hindi man po, ma'am. So, nagbabait man siya. Lagi na lang umiiyak. Sabi niya, hindi na daw siya makakatulong sa pagpaaral ng mga bata. So, parang nawalan po siya ng kumpiyansa sa sarili. Wala nang lakas siya. Lagi na lang nakahiga. So, ang kahilingan niyo po, nanay, ay yung pampasity scan. Kunin niyo, nasa kabilang linya ng telepono si Miss LB Sedenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Afternoon, Mr. Mia and Sir Joss. Apo. Miss LB, na andito po si Nanay Marina dahil meron po siyang kahilingan para po sa pagpapagamot at pagpapasitiskan po na nila partner pimples lang. Pero lumaki ito at... Partner, kanina bukol, ngayon naman butas. Meron sabi ni Nanay, may butas, di ba, Nanay? Nabutas Kasi yun. pumutok na. Opo. So, Miss LB, paano po natin matutulungan ito pong si Nanay sa kahilingan niya po para sa kanyang mister? Ayos po, Ms. Gani. Papuntayin lang po si Nanay sa amin sa BRSMC. Dalhin lang yung medical certificate. At gamutan na mangyayari po dyan sa ospital ay sasagutin po yan ng Ako Bicol Party List. Yes po, Sir Joss. Katulong po natin dyan ang office ni Governor ko. Ayun. At meron po sila dito, yung tirahan nila, sasagutin po ni Governor ko. And then po yung hospital bill, gagawin po natin magiging zero balance. Bicol Party List, mabuhay po kayo. Yes po, Ms. Rani. Apo. Thank you so much, Miss Elby. Napakinggan niyo po, Nanay. Opo. Sagot po ng Ako Bicol Party List, ito pong hospital bill nyo at kung ano pa po yung pangangailangan nyo sa loob ng ospital. Oo, yung CT Apo. scan, yung gamutan. Sa ngayon po, Nanay, saan po kayo na... Tumutuloy. po. Diyan po kay kala boarding house ni Governor ko. Governor Opo. ko. Yun ang, alam mo yun ang kagandahan ng ginawa din ng LGU Masbate, na yung mga na-hospital dito, kailangan may tuluyan yung mga Tama. nagbabantay. Opo. Sinasagot naman nila yung tirahan. Very Kasi good yan, malayo. partner, talaga. Kasi isa yan sa mga So nagiging napakaganda, problema. partner, nung partnership ng Ako Bicol. At ni Governor ko. Opo. So, Nanay, so gumaan po ba yung pakiramdam nyo, Nanay? Opo, ma'am. Wala na po kayong alalahanin pagdating po sa hospital bills at mga pangangailangan nyo po. So, Opo. ngayon Naggamot sa ospital. dahil pumutok na, wala na hong bukol. Wala na. Gwapo na uli yung mister. Pugi na uli. Medyo naman po. Kasama nyo, natutuyo na. Okay. So nagpapagaling na po itong si Mister. Ang kailangan na lang po Yung tuloy-tuloy CT scan na at tuloy-tuloy na gamutan. Saka chemo pa. Chemotherapy, Ayan. opo. So, eto po, Nanay, tanggapin nyo din po itong financial assistance mula po sa aming programa. Maraming At salamat maliban po dyan, Nanay, pag uwi mo doon sa Ito Tinsmo. mga medical supplies po ito, Nanay, na mga kakailanganin po ni Mister. At ito po, food pack. Opo. Maraming Aalalayan po salamat namin kayo po. at saka ni Ma'am LB kung paano po yung proseso doon po sa ospital para sa gamutan. Ano po? Po. Okay. Ano po ang masasabi nyo sa palatuntunan ito ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol? Marami pong salamat kay Congressman Saldico po at Provincial Director sa inyo po, ma'am, sir. Maraming salamat sa tulong nyo at makakaraos naman sa... Lakasan nyo lang po yung loob ninyo at syempre, tibayan ang sa pananampalataya sa ating pong may Opo. Opo. Salamat Sa Masbate, ano yung salamat po, Nay? Daghan. Daghang salamat. Salamat, ma'am. Salamat, Salamat. ma'am. Kung ang maswerteng napili ngayong araw na makatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol Tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Hello? Hello. Hello? Hello? Ano po ang pangalan? Si Amalie Ocampo Binlayo po. Taga saan po kayo? Andito po ako sa
Opo. Naku, mahirap maging katulong sa bahay. Ako nga, pag inuutusan ako ng misis ko, partner, maglinis ng bahay, naku, partner, mahirap talaga. May kailan mahirap maging katulong. Mahirap, partner. Okay. So, panalo po kayo ng 1,000 piso ngayong araw na ito. Saan nyo po gagamitin ng 1,000? Ay, ipadala ko po sa anak ko. Ay, papadala. Ay, ipapadala. Opo. Alam mo yan, partner, yung talagang mga nanay. Na pag mayroong pera, ipapadala sa anak. Lahat ay gagawin, ibibigay. Ito naman, huwag niyong ibababa ang cellphone. Kakausapin ka ng aming staff para malaman kung paano at makakarating sa iyo yung 1,000 piso na ipadadala mo sa anak mo. Thank you so much. Thank you so much. Opo, Nanay Amalia, maliwanag po ba yung instruction ni partner? Huwag niyo pong ibababa, ha? Opo. Okay. Ayan. At hindi pa naman namin kayo pinapauwi. Sige lang, mag-usap kayo ng staff namin. Sige. Okay. Ayan mga ka-aksyon, tuloy-tuloy lang po kayong sumubaybay sa ating programa dahil bukas, hindi lang isang masugid na taga-subaybay, hindi lang partner isa, na masugid na taga-subaybay ng programa ang maaring mabigyan ng 1,000 piso dahil 5 sa inyo mga ka-aksyon, bukas ang mapipili para bigyan ng tig-1,000 piso bilang selebrasyon ng ating 3 taong anibersaryo. Ayan partner, di ba? Mga biktima ng pandaray at iba pang reklamo, partner, atin yan nasolusyonan. Palakpakan mo nga partner ang iyong sarili. At kayong lahat yan, mabuhay kayo. Kayo ang aming mga katuwang para po tayo mula 1:00 ng hapon hanggang 3:00 ng hapon. 2 oras po yan. Ipakikilala namin sa inyo ang ating mga satellite offices mula sa Camarines Norte, Camarines Sur, Masbate, Catanduanes, Sorsogon at maging sa National Capital Region at live na rin tayo bukas sa Barangay Taysan. At sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village sa Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado 8:00 ng umaga hanggang 5:00 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes 8:00 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, 8:00 ng umaga hanggang 4:00 ng hapon. Maaari din po kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook. Limutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutok